Itong white shoes na to, papalitan na natin siya ng kulay. Dahil medyo sira-sira na, so gagawin ko, papalitan ko na para masuot ko pa ulit siya. So, this is a Fila shoes. So, itong puti, kikita nyo kung anong itsura niya. Feeling ko makikita nyo naman siya sa description, sa thumbnail, sa title, anong kulay nito. So, mga kailangan natin is paintbrush, yan, paintbrush, tape, acetone, cotton buds, and paint. Yan. So, first, yung tape is ilalagay na muna natin siya dito sa baba. Itong baba niya, lower part. Dahil pipinturahan muna natin yung upper. So, let's go! So yan, nalagyan na natin siya ng nalagyan na natin siya ng tape. Ayun naman. Gagamitin natin ang acetone itong cotton para yan. Dahil leather itong Fila shoes ko. Preparation. Prepare natin siya. Para maalis yung ano na paint. Something like that. This night. So mga ko ng cotton rounds. Yung mga cotton rounds, dahil feel ko hindi tayo matatapos kung cotton rounds yung magandang na. Yan, so after natin siyang malagyan ng acetone, ititape ulit natin siya kasi yung mga part na hindi mo lalagyan muna ng paint is tatakpan natin. So, tape again.
Naubusan tayo ng memory. So, first natin, pinag-pinag natin tayo. Susuko na sa laban, di tayo pwede. After natin siya papatayin itong puti, maglalagay naman tayo ito ng black. Kabilaan siya. So, yun, lagyan na natin.
Ang gagawin naman ngayon natin is gagawin natin siyang galaxy or cloud stars. So, didesign natin siya para kakaiba naman siya, unique. So, magamit tayo ng white para gumawa ng clouds. Magamit tayo ng cotton buds. I-blend lang natin siya. So yun guys, tapos na tayo sa pag-paint ng aking shoes. And ito ang kinalabasan niya. Tchanan! Roll VTR! So nakita nyo naman yung process niyan. Ang ginawa ko siya sa parang galaxy type. Isa lang. Yan, example niya yung galaxy. Even yung harap ng galaxy. Then kulay blue. So walang magawa talaga. Then yellow, black and yellow, blue. Black and yellow, black and yellow. See ya. Sure.